Oh, eto may post yung ano editor ng Carapler. Ano? Sabi niya dito, took down the Daryl Yap poster when he was invited to speak in a journalism workshop. Hindi nila matanggap na na si Daryl Yap yung kumbaga speaker nila. Hawakan <laughs> mga bata. So, pero ito po yung pumu um, tumatak sa isip o oh, ito po yung mismong nakita ni Direct Daryl Yap, yung komento nitong tao na to. Sabi niya, for its worth, he was a diva. Kumbaga, um, alam niyo yung, yung, diva, yung kumbaga parang paimportanteng tao. Yan po yung explanation niyan eh. Para po sa akin, okay? Kung mali man, pakicorrect niyo na lang po ako dyan sa comment section. Na? Ano? Diba, during the time that he, we had him speak. Diba, diba ka pala, Direk eh. Parang hindi ko na maramdam. Kasi po ako kahit papaano naman kahit simpleng tao po ako no eh nakikita ko naman yung mga reply sa akin ni Derek Daril 'yo yeah? Hindi mo mararamdaman na o oh, iba ako Mark ano ko um masyado ako mataas na tao para sa iyo para kausapin kita hindi Kung mapapansin niyo po kahit po yung mga kapwa natin mga vloggers na na hindi pa kumbaga hindi pa ganun kalalaki yung mga subscribers, eh, naiimbita po nila si Direct Daryl Yap. Nakakapanayan po nila si Direct Daryl Yap sa kanilang channel. Yun po ba yung diba na masasabi? He have complaints about everything. Eh, baka doon sa mga pagbumukha nyo. Pero mo naman, nakapalibot siguro sa kanya, mga madudusing na, mga kakamping, kagaya ninyo. oh kaya may complain sa pagmumukha ninyo. He had complained about everything. Wanted to hug the stage time. Gusto ikaw, Derek, ha? Lagi mo palang gustong nasa stage ka, ha? Huh? Oh, spoke arrogantly and had an air of, yeah, I'm that guy. About him and worse treated my classmate like a servant. Wow. Ayan. May sagot naman po dito si Derek Darrell Pag kayo mag-alala, babasahin din po natin mamaya. And again, this happened before any of us knew that he was a shitshow of a person. At the time, he was just some edgy direct, uh, director that's on the rise. If only we knew. So please reserve your judgment. And if this how you feel about it, what more do you think we do now? that it had already happened. Former tech leader. Wow, former tech leader and floor manager, IG-19. So ano po ang sagot ni Direct Daryl Yap dito sa mga um, sinasabi tungkol po sa kanya? Na, no? saan ba yan? Siyempre, sasagot si Direct Darrel Yap yan. Hindi naman tatawagin Daryl Yap yan, kundi sasagot yan, ano. Kung palalampasin lang yan. Ito nga, kung meron mang mapipintas sa akin, maipipinta sa akin, sigurado ako, hindi yun ang ugali ko at pakikisama sa tao. Correct! Dahil nakikita nyo naman po, kayo mga viewers, kayo po makapagsasabi kung si Direk Daryl Yap po ba ay kumbaga masyadong mataas, o hindi marunong makipagkapwa tao. Dahil ako po, nakikita ko. Ultimo po doon sa mga kapwa natin, mga vloggers, na paumpisa pa lang po, pinapaunlakanya niya po yan, mga kababayan. Kaya niya nga po, tin, um, di ba, tinipon yung mga vloggers, no? Malaki o maliit man ang subscriber, inipon nila yon at sila ay nagpasalamat. Dahil um, na-promote yung kanilang movie nung Made in Malacanang pa lang. So tuloy. Ipinadala ito sa akin ng isang follower sa akin. Ipinadala ito ng isang follower sa akin. Isang oras ko nang iniisip kung saan workshop ito. Okay lang kung inalis nila ang poster. Well, nasan sila ngayon at nasan si Derek Daryl Yap ngayon? 2019, kasagsagan ng Bin Sentiment Shorts. Um, Umatend kami at nagiging guest o speaker sa mga workshop. Pero in fairness sa akin na ah, hindi ako di ba. Hindi hindi ako hindi ko naramdaman 'yun. Minsan yung humaharap si Direct Daryl Yap sa atin. Na yung damit butas-butas pa. Di po ba? Talagang Oh, wait lang, hintayin niyo ako. Walang ganon. Maghihintay ka ng isang oras, dalawang oras. Mag-aayos muna ako, ganito, ganon Wala, hindi ko naramdaman na pa-importante si Direct Daryl Yap. Mark, ready na. O sige, salang na tayo. Okay, o, fine, fine, fine. O yun, nung nakita nyo na nakalive dito si Direct Darrell, butas pa yung damit. Sa totoo lang, kung makakasama nyo ako ng personal, magugulat kayo sa kaibahan ko sa social media. Eh dahil nga po yung mga yan, yung mga pinkies na yan, mahilig po direct doon sa mga fictionalized na storya, yung mga gawa-gawa nila. Ano po, So gusto kong malaman kung saan workshop ito. Eh baka gawa-gawa lang din yung ano na yan, Workshop nila. At paano ko inalila ang mga estudyante daw doon? Wow. May bagong ano sila, no? May bago silang pakulo na naman. O kung sabi nila sabi nila siguro. Oh, yung PDF file, eh, delikado na tayo. Tapos tigilan na natin 'yung iba naman. Ah, magpalabas naman tayo ng alila si Daryl Yap. O yeah. Kaya ang title po nito, Darilyap ng Alila. Mahalaga sa akin ang pakikipagkapwa. Kaya dapat kong maitama ito. Maitama ang isyong ito o ugali ko kung totoo man. Importante kasi ang feedback ng mga nakakasalamuha mo. Nakakasira o nakakabuo ng reputasyon. Halimbawa, nag-imbita kayo ng speaker. Hindi na nga nagpabayad gagawa nyo pa ng kwento ng masama ang ugali. Nakakatakot na reputasyon. Ay, nako! Sa mga pink, ganyan na ganyan sila direct. Vincent L. Asis, ayan, nakatag. Ano, anong workshop ang dinaluhan natin? Naging di ba ako at inalila ang mga tao doon? Ha, ha, ha. Napaka-imposible. Ulitin ko po, ako mismo nakausap ko si Direct Daryl Yap. Oro, ano, inimbitahan natin dito sa ating channel. Walang kabog-abog. Okay, go. Eh, syempre, pagod si direct nung time na yon. Mga kagigising ko lang. Pero hindi po siya late, ha? Hindi po siya late. Kumbaga, 15 minutes bago yung live natin. Sabi niya, mga kagigising ko lang. Pero tara na, ready na, go. O so, yun, nakita nyo, butas yung damit ni Direk Darrell. At, mapapansin nyo naman kung paano siya makipag-usap sa lahat ng tao. Yung mga padiba, yung mga talagang paimportante, pili ang mga kinakausap niyan. Kagaya po nung mga taong mga pinklawan na um, lalo na yung mga politiko nila. Gusto, parang gusto ipamukha sa iyo. Ito ako, o. Oh. Ito kayo, sa ilalim. Yun po, ganun sila. Na ngayon ipinapasa dito kay Direct Darilla para lang masira si Derek Daryl Yap. Bakit gusto nila siray si, da- si Daryl Yap? Eh, si Daryl Yap ang katapat nila eh. Si Derek ang uh, gumigiba sa kanila ngayon eh.